So, ayan guys, good morning. Unboxing tayo si Storm 15 1 watts, 4 na peraso bound to Ilo-ilo. Ayan. Ayan siya guys. Bound to Ilo-ilo po yan. Si Storm 15 12,000 watts. Kwet mo yung nabibigyo ko eh. Nagbibigyo. Ay! Uy! Ilo-ilo yan. Di ba? Galing Alam mo naman kung sinong mga mahigilig dyan. Mga taga-ilo-ilo lang. Yan sila tinawag na taga Ilo-ilo kasi pagdating sa sound, sinong-bilong mo sila. Ayan, alam nyo na kung bakit. Mahilig sila sa sound, sinong taga Ilo-ilo. Taga-ilo-ilo. Ilong-pulo. Yan sa Ilo-ilo. Ilo-ilo. Nandiyan na nanood yung viewers ng may-ari nito. Shout out lang siya taga Ilo-ilo. Sasabihin ko na lang sa ilo-ilo. Taga Ilo-ilo, magtakbo na. Ilo-ilo. Haro na haro. Haro ba ito sir, no? Haro. Haro. Oh. Ayan guys. Sir, yung 2 piraso, i-research ko lang kayo. Pakingin po ako. Nakapanahan po tayo. Marami pa naman stock yan. 2 piraso na lang natira yan, buddy. 2. Marami pang parating. Saan? Pagkakalito natin. Ito na, sa ibabaw. Marunong ba ako nito? Ito pula eh, papasok mo eh. Ano ka na-apat kung di ka marunong magpasok? Ito lang. Marunong ba ako nito guys? Kung ka makaka-apat kung di ka marunong pumasok. Ibang klase naman yung ginagawa ko. Ito, 4 na piraso. Paano mo makakaya kung di mo marunong may pasok yan? Kita ko. Wala. So ayan. Tignan nga natin kung tututok ko. Ayan na siya guys.
ang positive. Victory! Kusog man, daog bitin pahaw, liwat be.